Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I will show you guys my everyday makeup look. Meron na akong isang video na everyday makeup look sa channel ko, so I will link it down below. Pero ngayong year, I decided to make another one kasi iniba ko yung makeup na ginagamit ko and yung skincare. So this year, I decided na more on skincare ako. Hindi yung puro makeup, and ayun na guys, hindi na ako masyadong nagpa-foundation na ako pag may formal event. Itong everyday makeup look na to, ginagamit ko lang siya whenever I go to the city and when I go to school. Pero some of the products, hindi ko siya ginagamit sa school kasi nga, gaya ng sabi ko, more on skincare ako this year. Siyempre, pag nasa school ka lang naman, okay lang na medyo haggard-haggard ka, syempre, school works, ganun. So, light makeup lang yung ginagamit ko sa school. Pero for the sake of this video, gagawin ko kung ano nga ba yung mga ginagamit ko whenever I go to the city or attend some simple birthday parties, basta whenever I go out of the house. So, if you want some ideas about having light makeups, just keep on watching. Before we proceed with the actual makeup look, I just want to share you guys my skincare routine, and ang ginagamit ko to wash my face is this Vera Facial Foam Pore and Oil Clear. Ginagamit ko siya every gabi and umaga pagkagising ko. Nabili ko to sa Singapore for only $1 kasi merong shop doon na wherein lahat ng products na makikita mo is $1. Hindi naman exactly na $1 pero hindi siya mahal for a person na talagang nagtitipid like me. Pero ngayon nga, ayun nga, naubos na siya, pero my kuya bought me another one. Parehas lang sila pero magkaiba lang ng container, yung design ng container. So, ayun. Next naman is my moisturizer. Before I put makeup, gusto ko moisturizer yung unang papasok sa pore ng skin ko. So, what I use is this Nature Republic Soothing and Moisture Aloe Vera 92%. So, soothing gel siya. Malamig siya sa pakiramdam, kaya gustong-gusto ko itong ginagamit before I put my makeup on. Let's proceed with the actual makeup look. Nakapag-wash na ako ng face and nakapaglagay na din ako ng moisturizer. So, ngayon, let's proceed with my primer. What I use for my primer is this Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Naglalagay ako ng pore eraser para hindi maging, alam mo yun, kapag maglalagay ka ng foundation or ng concealer, yung parang meron siyang ganun-ganon. So, itong pore eraser, ibablock niyo yung pores mo para maging smooth, or ayun, smooth yung paglagay ng foundation mo. Pero, ayun nga, gaya ng sabi ko, hindi na ako masyadong nagpa-foundation, but I use concealer. So, maglagay na tayo ng ating primer. Yun nga. Dito ko lang siya nilalagay sa T-zone. Alam nyo guys, kaya lumaki yung pores ko kasi nung mga 15 or 16 years old ako, lagi akong gumagamit ng nose strip, yung papatanggal ng mga whiteheads, ganun. Ayan, nakapag primer na tayo. So, next na ginagawa ko is kilay. Kilay. So, inuna ko yung kilay para, after ng kilay, makapag-concealer na ako para minsan na, ayun. Yung pencil na ginagamit ko is itong Everbilena. Hindi ako kasi ako nakabili ng magandang pang eyebrows guys. So, para may pangkilay, bumili na ako ng kahit ganito lang, at least meron, diba? Maganda rin naman to, kaso ayun nga, pigmented siya, kaya dapat light lang yung pag-guhit mo dun, pag-apply mo dun sa kilay mo. Is yung powder. So, this is from Minisio. Ito yung 3-in-1 brow pencil nila. Papansin nyo guys, medyo may mga lagpas-lagpas siya. So, ang next na gagawin natin is i-conceal natin yung mga nalagpas na lines dito sa ating eyebrows. Brush ko. And this is Real Techniques by Sam and Nick Chapman. So, punta naman tayo sa concealer ng mga dark spots. This is Maybelline FitMe Concealer in the shade, shade nito, 35 Deep Fonts.
Nichido True Colors collection in the shade Cool Rock. Let's proceed with the blush using the same na ginamit natin kanina sa ating eyeshadow. So what I use for my highlighter is this Nars. Ano ba ito? Nars. Basta Nars. Nars highlighter. Everbilena liquid lipstick in the shade Toast of Nude. So, ayun, nagalagay ng tayo ng konting touch. So, this is my everyday makeup look. Sana nag-enjoy kayo and sana nakakuha kayo ng mga ideas. So, thank you guys for watching and don't forget to like this video and subscribe to my channel if you want more about me.